Okay, so kasaya natin dyan, January 5 ngayon. So, ayan, so January 5 ng bagong taon. So, uy, meron pa. Uy. So, medyo nabuwasan na ng konti lang yung manas natin, pero meron pa rin. Pero okay lang, off-season naman tayo. So, ayan, para masubaybayan nyo yung ginagawa natin, lalo na pag off-season, para rin tayo mag-training. Actually, yung training ko, medyo parehas lang din naman yan ng training ko pag competition eh. O yung sinasabi nilang bulking and cutting, halos parehas lang yan. Ibig sabihin na mas, although yung mas lower reps ako dahil medyo nag-heavy ako, pero hindi naman yung sobrang layo ng pagitan. So, syempre, ang goal natin everyday is to build muscle. Okay? So, kahit na mapa-bulking or cutting yan, yun ang goal natin. Although nagka-cut ka ng body fat mo, syempre, goal mo pa rin na ma-maintain o mag-build ng small amount of muscle. Kaya, dapat yung training mo, di ba? So, ayun. Kita-kita tayo sa gym mamaya, okay? Okay, so mga sign, nandito na tayo ulit sa Masculatus Gym, dito sa may bago bantay. Kasama natin si Pinggoy. Pinapanood nyo sa last vlog natin, New Year, nalasing sila. Topic natin ngayon, para sa mga beginner, top 5 tips para magsimula kayo ng fitness goals nyo. So yun yung topic natin ngayon. Isa-isay natin sila, tapos pasok lang tayo habang nag-training ako. Chest day ako ngayon, so makakarod kayo ng training, makakuha na kayo ng tips, di ba? Saka pa. Huwag niyo kalimutan, like, share, and subscribe. Okay? Maraming salamat. First exercise natin, incline back, incline bench tayo. So yun, balik tayo sa topic natin. Topic natin na yung first step nyo para mag-start nyo ng gym, syempre, assess nyo muna sarili nyo. So syempre tayo, magkakaiba naman bawat tao. So magkakaiba rin ng kakayanan natin. Pero medyo aware naman tayo sa issue ng katawan natin. Pero mas maganda kung i-take note din natin yung kaya natin gawin. Example, sa pagtakbo or kung ilang push-up na gagawa nyo, pwede nyo yung unang gawin yan. So, kunyari, may plan kayo mag-start ng fitness goals nyo, try nyo mag-push-ups or mga activity na ganyan. Then, take note nyo yun para at least may baseline tayo ng starting nyo. So, syempre, kasama na rin dyan yung weight nyo, yung tsura nyo, kung mas okay kung makapag-take kayo ng pictures. So, yun yung pinaka-advice ko na pinaka-first step nyo. Start yung fitness goals nyo. Sobrang laking bagay niyan. Kasi makakatulong yan sa inyo pagdating sa pag medyo nandun na kayo sa gitna ng journey nyo. So pag medyo nawalan kayo ng motivation, pwede nyo tingnan yung mga numbers nyo dati. Na dati, nagagawa nyo lang push-ups is tatlo lang, nakanil pa. So pag nasa gitna ka na, so yun yung magiging motivation mo na medyo malayo na narating mo. So makikita mo rin yung tsura mo dati. Para naman sa mga tao na matagal sa gym, wala masyadong nagbabago sa itsura, pero nag-improve naman yung numbers nila, like sa endurance nila, sa takbo nila, sa push-up, sa strength. So isang factor rin yun na may progress kayo, may mali lang kayong ginagawa sa diet. So yun yung first step natin, okay? Mamaya yung step 2. So tapos na tayo, second exercise natin, flat bench. So kung pansin nyo, puro compounds tayo. So medyo ginagawa ko na rin ngayon yung advisable na pang beginner na workout din. Okay, so tip number 2 natin para sa 5 tips na para mag-start yung mga beginner. So syempre yung
step 2 natin, kailangan build kayo ng ano nyo, program nyo. So, siyempre yung first step nyo, na-assess nyo na sarili nyo. So, second step nyo, build kayo ng program nyo. Siyempre, pangit naman kung pupunta lang kayo sa gym, tapos kung ano-ano lang gagawin nyo. Mas maganda yung planado lahat. Tapos, siyempre, yung exercise na kung sakali man magpapa-coach kayo o kayo yung gagawa sa sarili nyo, mas mainam na yung exercise na pipiliin nyo is naka-fit talaga para sa goals nyo. Tapos, siyempre, dapat madali siya i-maintain in the long run. At saka, hindi ibig sabihin, paramihan mag-gym, paramihan ng araw sa gym, eh paramihan na rin ng gains. Kasi madalas kasi yung mga baguhan yung iniisip nila na, sige, araw-araw mag-gym, umaga, gabi, ito. So, bigyan mo rin ng time yung katawan mo magpahinga. Kailangan din natin yan. Kasi syempre, minsan pag sobrang pagod ka na, hindi mo napapasin, hindi ka na masaya. So, sobrang importante yan. Kailangan masaya tayo lagi sa lahat ng ginagawa natin. At nakangiti. Di ba bro? Di ba, parang yun o. Parang yun o. Uy, shoutout pala kay Idol ha. Fuckboy ng maskulado. Patay tayo dyan. Siyempre si Rap na yung pinaka-fuckboy, yo. Fuckboy. So yun nga, yun yung step 2 natin ha. Hanap kayo ng exercise nyo. Okay lang din naman kung ano, pa-coach kayo sa debut lang. Debut lang yun. Hanap kayo ng exercise nyo. Actually, sa mga gyms naman, marami naman approach lang kayo, marami naman dyan mababait talaga. Actually, mas madali nga makahanap ng kaibigan talaga sa gym eh. Kumbaga, pagpasok mo pa lang yung gym, parang lahat kayo magkakapatid na kayo dyan. Kaya minsan, kung okay mahiya magtanong. Yun lang. Tulungan lang. So yun, tsaka huwag nyo kalimutan mag-like. Gawar. Diba? Ayun. Sarili kayong gym, kung tatayo ka ng sarili nyo yung home gym or kung home workout lang, pili kayo ng mga dumbbells, syempre. Yun, huwag nyo tipirin, pili kayo yung mas magagamit nyo ng pangmatagalan. Minsan kasi kakatipid natin, hindi natin alam mas napapamahal pa tayo. So, syempre yan, yung mga unang kailangan, syempre kailangan natin sapatos. Tapos mag-invest din kayo sa mga gamit kagaya ng mga wrist support, yan, mga belt. Huwag nyo isipin na formal lang yan. Kumbaga may purpose yan. Sombrero. Sinama pa yung sombrero. Oh, so mga natanong dyan, ba't ako nakasombrero? Tatak kasi ito ng show namin. Show ng team namin, Team KG. So, syempre, tayo nag-vlog tayo. Chance na natin ma-promote yung show. Kasi maganda yung cause na gagawin ngayon, this year. Abangan nyo, KG Classic, okay? So, yun yung step number 3 natin. Prepare kayo ng equipment para sa mga gamit niyo sa gym. Okay? So, syempre, kung pipili kayo ng sapatos, kung leg day, mas maganda yung flat shoes. Kaya kung mapapansin nyo, naka-chucks ako pag mag-leg day ako. Tapos, yun, kung chest day kayo or shoulders day na gusto nyo mag-cardio, yun. Tsaka yung suotin yung running shoes nyo. Pero dati, naalala ko, kung college pa ako, suot ko dati yung ano black shoes. Kasi ano ko ng cutting. Yeah, pero huwag niyong gagayain yun ha. Tapos na tayo dun. Okay, so tutuloy na lang natin sa kotse. Tsaka sa post-workout. Tapos na tayo kakain ng post-workout meal. Okay? So nandito na tayo sa kotse. Dito na natin tutuloy yung 5 steps ng mga beginner para makapag-start sila ng fitness goals nila. Yung 5 tips para mag-start sila. So nandito na tayo sa tip number 4 or step number 4. First step natin is yung assess natin sa sarili natin. Number 2 is mag-design tayo ng exercise. Number 3 is sa equipments or sa gym or sa mga gamit sa gym. So dito tayo sa number 4. So ang step number 4 natin or tip number 4 natin is mag-start na tayo. So na-assemble mo na yung tatlo na yun, mga kailangan mong gawin. So it's time to start. So, ang payo ko lang doon sa inyo, sa mga baguhan, is magsimula kayo ng, start slowly, then increase gradually lang.
kasi tandaan nyo, lahat ng mga easy come, easy go, lahat ng mga mabilis natin na ano, ang sobrang laking tendency na malaki rin yung chance na mag-give up agad tayo. So yeah, dahan-dahan nyo lang nabahin yung ginagawa nyo, yung progress nyo, yung result na ina-expect nyo. Wag naman kayong magkanyari, nag-gym lang kayo ng 1 week, ina-expect nyo yung maging napakalupit nyo na na ano, di ba? Wala namang masama na ganun, pero dun tayo sa reality lang, yung medyo talagang kaya naman i-achieve. Dahil pag masyado mong ini-expect yung ganong kataas na bagay na hindi naman achievable ng ganong time, sobrang sureball yun, mag-give up ka agad. Mawalan ka ng pag-asa, mawalan ka ng motivation. So yun, at saka huwag nyong kakalimutan lagi na pag na-start nyo na yan, so huwag nyong kakalimutan talaga yung rest. Sobrang importante yung rest. Makinig kayo sa katawan nyo, pag kailangan ng katawan nyo ng rest, magpahinga kayo. Yun, okay? So kakain na tayo sa JT's. Doon ko nasabihin nyo number 5. Shoutout nga pala sa lahat ng mga sayan. Okay? Tara. So dito na tayo sa JT. So syempre, first, ate, okay lang po papatay? Okay, shoutout nga pala kay ate. Pinatay niya yung subs. You know. Thank you po. So dito yung favorite namin kainan madalas pagkatapos mag-gym. Minsan pagka medyo malayo pa talaga yung prep. Kasi minsan napapabulalo kami. Hindi, masarap yung kansi dito. So yun, so tip ko sa inyo pagkakain kayo dito or kahit saan man. Siyempre, ugas muna kayo ng kamay pagkakain kayo sa gym, okay? Okay, so yung tip number 5 natin or step number 5 natin, mag-start na kayo sa fitness goals nyo ngayong 2020. Time na para kung umabot man kayo ng mga 4 weeks or 6 weeks, huwag nyo kalimutan mag, kumbaga, check nyo lang ulit yung progress nyo. Check nyo lang yung progress nyo. So, gaya nga na sabi ko, kanina, pinatrack ko sa inyo lahat. So, yun nga, bago kayo mag-start, sinabi ko, ito ako yung sarili nyo. So, pinatrack ko sa inyo yung mga kakayanan nyo, sarili nyo kakayanan, yung stats nyo, tura nyo, yan, pwede nyo rin compare din kung ano na progress nyo. So, dun yung makikita kung medyo mabagal yung progress nyo or medyo mabilis. Doon kayo mag-a-adjust. Siyempre, pag medyo nakikita nyo na parang medyo mabagal yung progress nyo, so doon na kayong sa 6 weeks to, hindi na, wag naman yung parang 2 weeks pa lang, yun nga. So pag mga 6 weeks nakita na kayo ng progress or wala kayong nakita ng progress, pag wala kayong nakita ng progress sa 6 weeks, yun, doon na kayo mag-isip na medyo may kailangan kayo i-adjust sa ginagawa nyo, either sa training nyo or sa diet nyo. Pero yun, syempre yung sa diet, yun talaga yung pinakaunang factor na napakalaki talaga, napakalaking bagay niyan sa diet, at nasa ibang video mo naman yan. So yun, so para naman sa mga nag-fail na maging consistent sa pagdating ng 6 weeks or pagdating ng mga 12 weeks, kunyari nag-fail kayo na ituloy-tuloy yung fitness goals nyo, huwag kayong mawala ng pag-asa na magsimula ulit. Hindi ibig sabihin new year yun lang yung time para makapag-start ka, makapag-restart. Any day of the year, pwede kayong mag-restart pag nag-fail kayo, okay? So, yun nga, kung nag-fail kayo, harap kayo ng mga bagay na para the next na i-try nyo ulit, eh hindi na kayo mag-fail at maging lifestyle nyo na ito. Siguro maghanap kayo ng panibagong program or maghanap kayo ng kasabay nyo mag-workout or maghanap kayo ng ibang training style na mas mag-enjoy kayo, na mas ma-maintain nyo siya ng mas matagal. So ganun lang. Huwag kayong mawawala ng pag-asa lagi na mag-start ulit kahit na ilang beses kayo mag-fail. Dahil lang, pwede lang magsabi sa inyo na hindi nyo na kaya mag-start ulit sa inyo lang. Okay? So, o kaya, gusto nyo, hanap kayo ng coach, check nyo lang yung email ko. Hindi, biro lang. Hindi, yun nga. Marami namang mga magagaling na coaches dito sa atin sa Pilipinas. So, yan. Pwedeng malipat kayo ng gym kung medyo hindi nyo feel yung gym na pinag-gyman nyo. Lipat kayo ng gym. Yun nga, sabi ko nga, ang pinaka-importante is masaya kayo. Okay? Basta kailangan masaya kayo, yun, mas ma-maintain nyo yung ginagawa nyo sa schools, okay? Bro, paano kapag-excited ka na kumain? Pag-excited na kumain? Eh, si Rap mo rin, paano ka kaya Rap mo? Pag-excited na kumain? Mayan na ako. Okay, so kung meron tayong beginner tip, so syempre meron din tayong
para sa hindi naman advance, kumbaga yun na advance. So meron din tayo para sa mga advance. Okay, so ito lang yung tip ko sa inyo. Stay humble lang. Like, kahit saan kayo makarating. Kahit saan kayo makarating, stay humble lang. Kasi pag humble ka, nandun na rin yung trait mo na parang teachable ka eh. Hindi yung, siyempre pag medyo umangat ka na, hindi yung parang feeling mo alam mo na lahat. Huwag ganun. Dahil sobrang kahit saan ka pa makarating, lalo sa bodybuilding, or hindi lang sa bodybuilding, sa buhay mo. Kahit saan ka pa makarating, lalo meron kang matututunan na isang bagay sa ibang tao. Okay? Kumbaga, yun naman yung meaning ng life eh, yung matutunan ng mga iba-ibang experiences, di ba? Ng mga bagong bagay. So yun, maging teachable ka, stay humble lang, tsaka huwag mong makakalimot sa taas. Yun lang, tsaka huwag tayong tatapak ng ibang tao, kahit kailan. Sa mga pagwan, never na never yan, ayoko ng ganyan. Kaya yun, mga sayan, sobrang salamat sa suporta nyo. Panorin nyo rin yung next video natin, training naman, okay? Okay, so sana magustuhan nyo yung topic natin today, itong video na to. Nabigyan ko na kayo ng tips para sa fitness goals nyo sa 2020. So yan, sabay-sabay tayo abutin yung New Year's resolution nyo, tandaan nyo. Yun nga, sabi ko nga, hindi lang tuwing New Year ang pag-asa natin para magsimula ulit ng mga goals natin. Hindi lang fitness goals, kundi mga iba-ibang goals natin. Every day ng taon, tsaka may chance tayong gawin yun, okay? At saka huwag kayong masyadong magpa-apekto sa negativity ng mga kagaya nung nagsasabi ng iba na pang New Year's resolution lang kayo. Eh ano naman kung mag-fail kayo, ang importante, trinay nyo ulit. Okay, so yun, huwag nyo kalimutan ulit na follow, like, and subscribe. Tsaka huwag nyo kalimutan, may papagawa lang sana ako sa inyo. Click nyo lang yung notify dito sa may channel. Papakita ko dito yung yung sa may tabi ng subscribe ata yun para lagi kayong updated sa videos natin. At saka yun nga, so sabi ko naman sa inyo, di ba, babawi ako, madadalasan natin upload. Hindi man everyday ko nagawa, pero try natin every other day. Yun, so yun, yung ginawa kong topic ngayon, i-apply natin yan kay Rapno tsaka kay Warren. Okay, abangan nyo rin yung transformation nila. So marami talaga tayong nakaabang na videos. At saka abangan nyo yung Dayo serya natin, okay, yung Dayo series natin. Baka Dayo Tuesday gagawin ko. Tuwing Tuesday, dahil tayo ng mga gym. So, yun. Shoutout sa mga lahat na nag-comments. At saka binabasa ko yan lagi. At saka shoutout din sa lahat ng mga bashers ulit. Maraming salamat. Happy New Year.